mga idol, oh, welcome back to my channel. So ngayong araw gagawin natin yung pag-wiring ng push button. Push button wiring sa push button ng start stop engine, 'yan. Yung pag-wiring niyan ay tuturuan natin ngayong araw. So yun guys, simulan natin agad. So ayun guys, sisimulan na natin. Babaklasin ko lang muna yung mga panel. So yun guys, oh. Natanggal na natin yung mga panel yan sa baba. Dalawang panel lang nilagay. Ay, dalawang panel lang yung binaklas ko. Yung dito, tsaka yung sa manobela, yung ilalim lang. So, wait lang guys, ha. So, yun guys, dito tayo magsisimula ngayon sa ano natin, sa nilagay nating push button. So, ito yung module. Ito yung module niya. Ah, din mahit. Ay, yung module. Ito. Yan. So, may kita nyo dyan guys. Yung module na yan. Ito lang yung mga nakasaksak sa kanya. Ah, itong isa. Ito yung sa push button. Ah, ito yung sa RFID, yung sensor niya. Then, ito yung wiring para sa ignition. So, tatlo lang yan guys. Ah, di na kayo malilito. So ngayon guys, ang unahin natin itong ano, mga wiring sa ignition. Itong wiring sa ignition. Kasi itong dalawa, plug and play na lang naman to. Ang may wiring lang naman dito sa isa. Ito yung para sa brake. So mamaya natin yan susundan. Ito na muna. Itong wiring ng ignition. So yun guys. So yun guys, ito yung wiring natin. Bali ito yung diagram ng wiring natin. Ayan. Ayan po siya. Sa ignition wiring. Then ayan, may mga kulay naman siya. Nakita niyo yan guys sa pag-unboxing ko ng push button. Makita niyo yung mga item na yan. So yan guys, yung mga nakalagay. Yung key. Dito tayo magsimula sa baba. K on 1. Yan, white. Red yung sa power supply natin, sa positive. Yan, sa ano, positive natin yan. Then yung ground. Yan, body ground. Negative. Black. Yung blue sa ACC. Yung yellow sa starting motor. Yung K on, number 2. Kasi 1 tsaka 2 yan. So sa mga first timer na mag-install diyan na walang guide, yan malilito talaga kayo sa pag-install niyan kasi hindi niyo alam kung ano ba pinagkaiba ng K1, K on 1 sa K on 2. So yan guys, i-explain natin ngayon yan. So ngayon guys, susundan ko na lang yung mga wiring dito na nilagay ko. Yan. So babaklasin ko na muna tong ano, sa ignition wiring. So ayan guys, ayan yan. Ito na yon yung ito sa diagram natin. So ayan guys, itong ano, kailangan nyo lang ng tester. Tapos yung ignition natin, ito siya. Ito po siya. So para malaman nyo kung saan ba dyan yung mga wiring natin. So, check natin. Kailangan natin ng tester o kaya test light. Yan. Ito, DIY lang din. So, papakita ko sa inyo. So, itong ano, itong block, ilagay nyo lang to sa body ground para sa mga tornilyo. Then, itong positive na to, ito yung pantitest natin dito sa mga, yan, sa ignition. So, simulan na natin. Itong red, ito daw yung nakalagay sa diagram, positive. Kaya constant, ito yung hindi nawawalan ng dalay ng kuryente na positive. So, hanapin natin dito yan. So, titesting natin. Yan sa mga likod. So, itong red, yung matabang red na yan, yan. Yan yung positive natin. So, ayan yung ilaw natin. Yan.
Bali, ilalagay ko lang to sa negative yung isang wire. Tapos i-test natin ngayon yung wire na ito. Susundutin niyo lang to, guys, yung sa likod. Itong wire na nakalagay dito sa red. Yan. So pag umilaw yan, syempre hindi natin i-start yung sasakyan. Pag umilaw yan, yan, guys, umilaw siya. So yan, umilaw siya. So malalaman nyo kung yan talaga yung ano natin, yung constant 12 volts. Pag hindi nyo ini-start yung ano, guys, yung sasakyan, kumaga pong hindi nyo pa ini-start yung meron lang dito sa anim na to. Anim kasi to, eh. Makikita nyo yung anim na yan. Isa lang yung may ano, may power. I-test nyo lahat yun, wala yung power. Tapos yan, yung positive. Yan. Kahit hindi nyo i-start yung sasakyan, meron. So yan yung positive natin, guys. So dyan nyo lang itatap. Hanapin nyo lang yung wiring nyan. Magtap lang kayo dun sa wire na kulay red. Yan, na kulay red. Ah, ito. Ito siya, guys. Yan. Hindi kayo magtatap ng positive natin. So tapos na tayo sa positive. Susunod natin yung body ground. So yun, guys, yung body ground, ito siya, 'di ba, yung black. Yan. So lagay niyo lang yan sa ano, sa mga tornilyo na naka body ground. Yan, pwede rito. Yan, pwede diyan. Sa naka ano, sa body. Yung tornilyo. Yan, kahit saan diyan, kahit dito. Yan, positive, pwede yan, pwede yan dyan. So yun, tapos na tayo sa dalawang wire, sa positive tsaka negative. So ang susunda naman natin ay itong ACC, itong kulay blue, ACC kulay blue. So paano ba natin malalaman kung saan yung ACC dyan? So ganun din, guys. Hanapin lang din natin dito sa ignition switch natin. Yan, sa ignition switch natin dyan, kung saan yung ACC. So, bago natin gawin, kunin natin yung susi ng sasakyan natin. Yan. Kunin natin susi. Ilagay natin sa dun sa, huwag natin i-start, guys, ha. Lalagay lang natin dun sa ACC. So, yan. Kung makikita nyo, nakalock. So dito tayo sa ACC. Yan. ACC, dyan lang natin lalagay yung switch. So yan, naka ACC na siya. So ngayon, nanapin naman natin yung ACC dyan. So ganun lang din yung tester natin. Ang tester natin, yung black sa negative body ground, then yung positive, then yung pantitest natin. So yun, guys, hanapin lang natin dito kung anong iilaw na ACC. So yun, tingnan natin kung meron pang ibang iilaw. So yun, guys, ito lang yung ACC na umilaw sa atin. Yan. Yun na kayo malilito dyan, guys, ha. Dito sa ignition switch lang kayo magtitest. Hindi na sa iba. Sa ito lang. Then na yan, guys. Ito na, umilaw na yung ACC natin. So yung wire na yan, kulay blue. Ito, kulay blue. Yan, kulay blue. Ayan yung ACC natin. So, dyan tayo magtatap ng ACC wire natin. Ito. Yan yung kulay blue. ACC. Yan yung ACC natin. So, yan, guys, ha. Tapos na tayo sa tatlong wire. Sobrang dali lang naman nito.
sobrang dali ng gawin yan. Nagpapakita ko sa inyo kung ano yung tinitest natin. Yan guys, ayan yung ignition switch. Yan kayo magtitest. Sundutin nyo lang ng tester o test light. Tapos na tayo sa tatlong wire. Tapos na tayo sa positive. Tapos na tayo sa positive. Tapos na tayo sa ground. Sa ACC, tapos na rin tayo. So, punta tayo dito sa K on 1. So, lalagay lang natin yung switch sa K on 1. Dun sa susian. Ganyan natin sa on. Yan. Nakalagay na sa on. Negative sa ground. Yung positive, yun yung patitest ulit natin. Hanapin natin yung iilaw dito. Nakalagay sa on. So yun, yung ilaw na isa. Ang dapat dito, dalawa yung ilaw kasi may on 1 tayo tsaka on 2. So yun guys, yan. Bali yung isa nandito sa baba, yung isang umilaw. Tapos yung sa taas. Then yung ACC natin guys, syempre ilaw talaga yan pag tinest nyo yan. Kasi dumaan, nasa switch na ng susi yan. Basta yung ACC, huwag nyo nang intindihan yan kasi nakatap na tayo dyan na kulay blue na wire. Ito lang hanapin natin yung dalawang iilaw na K on 1 tsaka 2. Yan, so yung isa sa baba. Yan, dito sa baba yung isa na umilaw. Then yung isa nandun din sa taas. So paano ba natin malalaman yung ano dyan, yung K on 1 tsaka 2? Kasi dalawa yung umilaw eh. Yung K on 1 tsaka K on 2, may pinagkaiba pala siya. So yung K on 1 guys, pa nag start kayo, itest rin nyo. Di ba yung K on 1 ko nandito sa taas, then yung 2 nandito sa baba. So yung sa 1, itest rin nyo para di kayo malito, di kayo magbaliktad. Yung 1, K on 1, pag in-start nyo yung motor, yung makina natin, siya yung hindi mamamatay na ilaw dito sa tester, sa test light natin. Kaya tinesting nyo, nakalagay yung testing natin dyan, itong test light. Pag in-start nyo yan, di mawawala yung ilaw dito. Then dito naman sa K on 2, pag tinesting nyo tapos in-start nyo, mawawala yung ilaw nya pag nag-start. Sabay magbubukas ulit pag naka-start na. Yan yung pinagkaiba nya guys. Yung 1, yung hindi mawawala yung ilaw kahit i-start mo siya. Sa 2, pag in-start mo siya, mawawala yung ilaw tapos babalik din. So yun. Yan yung pinagkaiba nya guys. Yan guys, yung K on 1 guys ha, nandito sa taas. Tapos yung 2, on 2, nandito naman siya sa baba. Yung on 2 yan. So yan guys, sundan nyo na lang ha. Yan, on 2. Yan yung sa akin guys ha, yung base ibang sasakyan kasi magkaiba eh. Bali, baliktarin nyo na lang yung on 1 tsaka 2 pag hindi nag-start. Then yan, ayos na. So yun guys, tapos na tayo sa on 1, tapos na tayo sa positive, sa ground, then sa ACC, tapos sa on 2. So dito na lang tayo, starting motor, yung last na wiring natin. So yung starting motor guys, matitest nyo lang siya pag i-start nyo yung sasakyan, tapos biglang mawawala yung ilaw. So yun, itest na natin ulit. Kaya lang din, dito lang din tayo maghanap ng wiring. Diyan lang din tayo maghanap ng wiring guys. Yan. Diyan sa ignition switch natin. So yan guys. So tusok-tusokin nyo lang yung isa-isa guys. Yung hindi nyo pa na-test. Yung wala pang wiring. So yan. Nandito sa taas. Tusokin nyo yung pinakataas guys. Tapos try nyong i-start.
yung sasakyan. Pag umilaw siya, yun yung starting motor natin. Pag umilaw siya, tapos bilang namatay, yun yun. So ayan, i-start ko na. So yun guys, i-start natin yung sasakyan. Umilaw siya, diba? Tapos namatay. So yun yung starting motor wiring natin. So ulitin ko ulit, dapat papatayin ko ulit yung makina. Yan. Binubuksan ko na ulit. Pag umilaw tong LED na to, tama yung wiring natin. Start ko na ulit. So yun guys, umilaw yung test light natin. So yun, tama yung wiring natin. So sa case ko, nandito siya sa pinakataas. Ito, ito pinagilid. Ito yung starting motor natin. So yun guys, tapos na yung wiring natin sa yung wiring natin dito. Nalagay na natin siya lahat. So yun guys, meron pa tayong isang wiring in. So ito siya. Papakita ko na lang dito sa diagram. So itong scanner, nakikita nyo. Itong scanner natin. Ayan. Ito yung ipa-plug natin sa module natin. And then may wiring na isa. Ito. Ito yung wiring. Ito yung wiring. Yung wiring na to guys, ilalagay natin sa positive ng brake. Ayan. Yan ito guys. So ilalagay ko na din ulit. So yan guys. So ito siya guys. Ayan. Ah, ito. Tanggalin ko muna para hindi kayo malito. So ito. Ito siya guys. Diba ito yung wiring natin sa ano, ignition. Then ito yung katabi. Ayan, katabi. Yung ito guys, yung brown. Ah, hindi pala itong itong ano, kulay blue na wire. Lalagay natin sa positive ng brake. Positive siya ng brake. Tapos ito, yung isa, si scanner. Ito yung itsura ng scanner. Ayan yung scanner, guys. Yan. Ayan yung scanner para dito sa yan, sa RFID natin. Hindi na natin kailangan ng susi pag mag-i-start, pag gagamitin natin yung push button. So makikita nyo yan sa review ko ng unboxing tsaka review ng push start button. Then yun guys, doon na tayo sa wiring ng positive wire. So yun guys, makikita nyo sa pedal nyo yan, yung brake. Yung sa brake nyo, hanapin nyo lang, sundan nyo lang yung brake. Napit nyo lang yung brake. Yan. Kung makikita nyo yan, may spring. Madilim lang. Ito. Yan yung orange na wire. Ayan guys, yung orange na wire. Nandyan yung wiring ng brake. Hanapin nyo lang yung positive. Positive tsaka negative. So ito po siya. Yan. Ito po yung sa wiring. Diyan niyo makikita yung positive tsaka negative guys. So kukunin niyo lang diyan guys yung positive. Para yung pang nabibrake siya, papakan niyo yung pedal pag titester niyo. Ginapakan niyo yung pedal tapos umilaw, yun yung positive. Then yun guys, ito yung positive na natin, yung kulay orange. Hindi ako na tinap yung ano. Yan. Hindi ako na tinap yung kulay blue natin sa wiring. So yun guys, correction lang ako. Correction lang po. Ito pong orange na to, ito po yung wire ko, pero
po yung wire ko, tapos tinanong pa mas madali. So yun po guys, bali ito yung orange, ito na yung wire ko dun sa kulay blong wire na galing sa module. And then ang pagkukuha nyo lang ng positive, itong clip na yan, pwede nyo naman iangat yan, or dito sa ito, sa may nakatube na yan, may wire po dyan. Kaya pag tinaas ko, makikita nyo may wire, hanapin nyo lang po yung positive dyan, then yun na po, dyan na po kayo magtatap. And guys, yung positive natin, yung scanner natin, plug and play lang yan. Then yun na guys, kung kunyari natap na natin yung wiring, medyo mahirap lang kasi masikip dito sa pedal banda. Tinuro ko na sa inyo kung saan yung hanapin na wire, nasa pedal lang siya. Then yun guys, yung positive na lagay na natin, so overall yan, lahat na yan, plug and play na lang yan. So yun guys, tapos na tayo sa wiring na yun. Itong wiring na to, yan, isang wire lang naman yan. Ito yung sa brake, kulay blue. So itong isa, wala na to, kasi itong kulay team, yung sa sensor natin, wala naman tayong iba wiring dyan, plug and play na lang yan. Then yung isa, ito sa push button. Ito guys, yan, ito sya, binutasan ko na yung push button natin. Yan guys, plug and play lang naman yan, wala ng wiring. So lalagay mo lang sa module. Yan, salta ko lang. So yun na sya guys, nalagay na natin lahat. Yan, ignition wiring, sa brake, at yung push button, yung maliit. Yan. So yan guys, tapos na yung wiring natin. So yan guys, tapos yung wiring natin. So ititesting na natin yung winiring natin na push button. So yan, yung RFID natin na scanner. So inano ko lang siya, nilagay ko lang siya rito sa ibabaw. Dito, di ba galing siya rito? Yan, sa likod. Baliwi na. Nilatag ko lang siya dito. So, ganun. Pupunta rito. So, ito na siya. Yan. Yan guys, andyan na yung RFID natin. O, scanner natin. Makita niyan sa unboxing ko guys. Panoorin niyo na lang mamaya. So panoorin nyo na lang yun para alam nyo yung mga item na nandito sa nilagay natin. Then ito yung RFID natin, yung key, ito yung susi natin. So iskan natin. So yun, tumunog. Then push lang, unang push yung ACC. So yan, ACC. Then second yung on. Ayan, nag-on. Then yung third, hapakan mo yung brake mo. And then push mo ulit. So yun guys, sa mandar na yung makina natin. So ganyan lang kadali. And then guys, pagpapatayin yung engine, push nyo lang ulit yung pedal, yung brake, and then click nyo lang ulit ng isang beses. So yun, namatay na guys. Ayun na, okay na. Yung review pala dito guys sa push button natin, na meron akong video nyan sa
panoorin niyo na lang yung video natin na isa para malaman niyo kung anong mga review nitong push button. So yun guys, sa mga gusto maglagay ng push button katulad nito, ililink ko na lang sa description link yung item. So yun guys, yung review nito, yung push button review, nagawa ko na po yung video nito. Hanapin niyo lang sa channel ko para alam niyo rin kung ano yung mga features ng push button na to. So guys, di na yung malilito kasi ulit-ulitin nyo lang yung video na ano, ginawa natin para di kayong maligaw sa mga wiring. Sobrang dali lang nun. Tinuro ko na sa inyo lahat. Pati yung item, bibigay ko na lang din sa inyo sa description link. So yun ngayon, bago tayo magtapos. So yun nga pala guys, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Idol Jefferson Cruz. So yun, Idol, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa mga nag-aantay sa mga susunod na mga video natin, please like and subscribe guys para sa mga susunod na video na gagawin natin na makita nyo po agad. So yun, thank you, hanggang dito na tayo.